Good morning, good morning, good morning. Ito lang po ang chismosan yung kapitbahay. Halika po kayo. Samahan niyo ako sa aking appointment. Maglalagalag po tayo. Dito lang sa Romason, Bodensee, Turgao, Switzerland. Happy Monday po. 10:45 po ng umaga. Halika na po. Baka malate tayo. Hindi. May oras pa naman tayo. Mga 20 minutes pa. Ngayon, umaambon. Kailangan po tayong magpayong. Hindi po ba? Pasensya na kung malikot. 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 Ayan po. Kasi po, mahirap na. O, diba? Ayan. Para safe. Safe. Ay, dito tayo dumaan. Happy Monday po. Rain is snowing. Dito lang po sa Switzerland. Kayo na. April. Pakita ka muna sa inyo ang paborito kong iskinita. Ayan po. Diba? Ang paborito kong iskinita. Malamig po Buti na lang ang suot ko. Grabe. Ay, ang lamig-lamig. Ay, talaga. Ganito po dito sa Switzerland talaga. Nakakaloko. Nakakaloka. Bakasyon pa rin po ng bata. Ano yan Fruling Perien. Bakasyon. Fruling, ewan ko po fruling sa ano. Yan. Bakasyon. Kaya wala po yung mga bata. Kahit sa room nila. Hindi po ba? Ayan na po ang bus. Dadaan na. Ano na ngayon? 10:50. Kasi ang bus 10:51 po, ganun. Ang bus kasi aalis ng 10:50 sa train station. Ganun po. Ay. Kumabila po tayo. Kasi tamaan tayo dito sa building na tong winawasak. Ayan po. Baka sa tamaan tayo Morgan. Ay, ang sakit ng likod ko. Parang nangalay po ako, totoo lang. Ang yoga therapy ko pa naman sa Thursday pa. Ay, totoo lang.
Yan, may mga bata. Ay, bakit dito wala? Dito sa eskwela na to, wala akong nakita. Oh, ayan po. Oh. Yung bata. Tingnan. Ito muna sa inyong bulaklak. Ganda, no? Hindi po pang summer yan na bulaklak. Pang prulings yan. Pag summer na po rito, papalitan nila na pang summer na flower. Kulit lang. Yan, oh. May pink pa siyang hinalo, oh. Yan, oh. Ang train ko po kasi 11:18. Ayan, 4 minutes lang. Yung train papunta roon. Nakarating na ako tapos 11:45 ang appointment ko. Kaya pag ano ba 20 tapos 24 darating ako doon, tapos 10 minutes daw ang lalakarin papunta sa train station, papunta doon sa appointment ko. Kaya 11:34. Kaya ano meron doon? Ano daw po ngayon eh? 6 grad. Ganun, kaya malamig. 6 grad. Ay, may yoga. Ayun sa loob. May yoga ngayon. Totoo lang. Pagod na pagod. Anong oras? Wala pa. Tainit po, no? Buti nga po tumila na yung snow. Raining lang. Ano po ba? Yung Ferris wheel dito, bukas siya ng 1:00 hanggang 8:00, Monday to Friday yun.
Pag Saturday, Sunday, alas 10 ng maaga naman po bukas. Kita nyo, pero sino ba pupunta ngayon? Umuulan. At lamig-lamig. Hindi po ba? 11 o'clock na po. Ayan na ako sa train station. Pasensya na po kung malikot. Nahihilo na ba kayo? Ako rin. Ganon. Parating na rin yung mahabang train. Ito maiksi lang. Yung mahabang train galing train station. Tapos kukuha tayo ng dyaryo. Libre dyaryo dito Monday to Friday. Ayan, train station na po tayo. Nabagal lang ako maglakad doon. Oh. Ito ba? Teka, kuha po tayo ng ticket. Ayun, darating ang tren. Ay, yung... Ano ba? Ano? By direct. Tagus karte. Tignan niyo po. Lakše nam je da uzmemo žute etikete od vas pa da mi pogledamo. 580. Meron po kasi akong ticket 50% ticket ko po. Ngayon. Kaya naka-discount pa rin ako. Ayan. Di po ba? Yan yun. Dati po, pwedeng kumuha ng ticket sa train. Ngayon po, hindi na. Sa bus na lang. Pag wala pong ticket, malaki po ang multa. Pag cash, 80. Pag hindi cash, ayun. Ano siya? Yung 100 Swiss franc. Ganun po. Ayan. Makikita nyo rin po yung tren dumating na. Ay, yung ano pala, yung barko. Eto ngayon tayo. 18. Hindi 30 minutes pa maghihintay. Ayan, no, ang sasakyan po natin. 4 na baba. Pero 4 minutes lang daw. Diba? Ayun po yung di po ba? Ano po? Ito po ang train station. Ayun yung malaking barko. Oh. Ayan. Good morning, good morning. 11 o'clock in the morning, April 12. Dito lang po sa Romanson, Bodensee, Thurgau, Switzerland. Di po ba?